Welcome back sa ating channel! For today's video is mag-a-unboxing tayo ng mga nabili ko sa 3-day sale ni SM. So 3 days yon guys, from March 29, 30, and 31. So today, Sunday, ito yung last day ng sale ni SM. So ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga nabili ko, as in murang-mura lang guys. From 50 to 70% off yata. Basta marami sila. So, pasensya na kayo guys ha, dito kasi tayo ngayon sa closet ko. Medyo magulo pa. So, anyway, itong dalawang bag na to ang nabili ko. So, i-open natin yung first bag. I have here dalawang shoes, Chelsea, at saka GB shoes. Ayan. Ayan, GB shoes. So, una nating i-open is itong Chelsea shoes. From 799.75 guys. Ayan. From 700. So, almost 800 na siya. 25 cents na lang. Naging 299 na lang siya. Parang nakatipid ako ng 500 pesos guys. So, ito yung laman niya. Ano siya? White na anong tawag ng shoes na to? Basta ganito siya guys. White shoes. Na flat lang. Tsaka nahihila-hila siya nito. Gusto ko siya guys kasi sobrang liit niya. Size 5 lang kasi yung paa ko. Sobrang liit niya. Nagkakasya siya sa paa ko. And then, comfy siya suotin. Ayan. Next is itong GB shoes natin. So, itong GB shoes natin guys, from 1,299.75. Almost 1,300 na siya guys. Ayan. Ewan ko lang kung makita mo. Nabili ko lang siya ng 800. So, nakatipid tayo ng almost 500 pesos din. So, ayan. Ito yung laman ng ating GB shoes. Ano siya? May heels siya na maliit guys. Tapos pointed na ganyan yung itsura niya. Tingnan natin. Let's see. Ayan. Wait. Ayan. So, yan yung ano niya. Mukha niya. So, kasya din siya sa akin. Size 35. Very comfy niya. Gusto ko kasi yung mga pointed shoes kasi lakas baka sexy sa paa. Ayan. Ang ating wala na pala. Dito naman tayo sa ating next bag. Sa ating next bag, ang laman nito is isa siyang bag. Ang brand nito guys is, brand ng bag na ito guys is Belladonna. So nabili ko siya from 1,599.75. Ayan, 1,000. Ayaw ba mag-focus? Ayan, 1,599.75. Nabili ko lang siya ng 799 or 800. So, nakatipid ako ng 900 ba? Nakatipid ako ng 900. Imagine, from 1,600 naging 800 na lang, diba? Super sulit talaga, guys. Ayan. I think yan lang yung nabili ko.
personal, for myself, yan lang nabili ko. And may nabili pa ako for my family, but hindi ko nagpapakita, no? So, these 3 item ang nabili ko sa SM sale. Ayan. Thank you for watching, guys. Hope you enjoyed this video. If you like this video, click a thumbs up. At kung hindi mo naman nagustuhan, huwag ka na lang mag-react. See you on my next video. Bye!